magandang tanghali sa iyo, Ate Kay, at sa mga kapuso nating nakikinig ngayon. Tawagin ninyo na lang ako sa pangalang Gian, 26 years old. Nagtatrabaho ako ngayon bilang Associate Professor sa isang university dito lang sa amin. Ate Kay, matagal na akong taga-subaybay ng inyong programa. Marami akong natututunan sa mga ine-ere niyong kwento. Kaya naman, naisipan kong sumulat at ibahagi rin ang sariling kwento ng buhay ko. Ate Kay, nasa second year high school pa lang ako nang mamatay ang daddy ko dahil sa isang aksidente. Mula nang mailibing siya ay nangako ako na kahit kailan hindi ko pababayaan si mommy. At kahit wala na si daddy ay hindi naman kami ganun naghirap sa buhay. Maayos naman kasi ang trabaho ni mommy na noon ay isang public school teacher. Ate Kay, lumaki ako na sobrang close sa kanya. Siyempre kasi, kaming dalawa na lang ang magkasama sa buhay. Gusto ko rin sanang mag-working student nung nasa college na ako, pero ang sabi ni mommy ay mag-focus na lang ako sa pag-aaral. Kaya naman daw niya magtrabaho para sa akin. Responsibilidad niya raw ako hanggang hindi pa ako nakakatapos ng pag-aaral. At darating din daw ang araw na siya naman ang magiging responsibilidad ko. Ate Kay, yun ang palagi niyang sinasabi sa akin. Wala namang masama doon dahil naging mabuti siyang nanay sa akin. Kaya itinatak ko sa isip ko na balang araw, ako naman ang sasalo ng responsibilidad bilang anak niya. Sa wakas, natapos na rin tong research paper natin. Sinabi mo pa. Grabe naman kasi si Mr. Corpus. Ang hirap ng topic na ibibigay niya tapos kulang yung oras para sa deadline na gusto niya. Kaya ikaw, Gian, kapag naging teacher ka na wag kang gagaya dyan kay Mr. Corpus, ha? May puso pa naman ako, no? Yung professor natin parang wala ng kaluluwa. At hindi na marunong maawa sa atin ng mga estudyante niya. Grabe siya, no? O sige na, uwi na rin ako. Uwi ka na kaagad? Oo, bakit? Ipiprint ko rin kasi itong mga nagawa natin sa bahay since may printer naman kami. Alam naman ng mama mo na nandito ka, di ba? Dito ka na rin sa bahay maghapunan. Hindi na. Nakakaya Aabutan pa ako ng mami mo dito. Okay lang yun. Mabait naman ang mami ko. Saka alam niya naman na may darating akong kaklase dito sa bahay para gumawa ng research paper. Sigurado ka bang ayos lang sa kanya na abutan niya ako dito? Oo naman. Maya-maya pauwi na rin yun. Diyan ka lang ha. Magluluto lang ako ng para sa hapunan. Oh, mukhang nandyan na pala ang mami ko. Baka may pagkain na rin siyang dala. Ay, grabe ang traffic talaga kapag ganitong oras. Nakapagsaing ka na ba? May bisita ka pala, Gian. Mami. Si Eden po, yung sinasabi ko po sa inyo kahapon na kaklase ko at kasama sa research paper. Ngayon lang po kasi natapos yung ginagawa namin. Eden, mami ko. Good evening po, tita. Good evening din naman. Nakapagsaing ka na ba ng para sa hapunan, Gian? Actually, magsasaing pa lang po ako. Ganun ba? Ano nga ulit ang pangalan mo, Iha? Eden po, tita. Alam ba ng mga magulang mo na nandito ka sa bahay ng anak ko, Eden? Opo. Nagpaalam naman po ako sa kanila. Pero di ba tapos na yung ginagawa ninyong research paper? O bakit nandito ka pa? Mami, niyaya ko po kasi si Eden na dito na lang sa bahay mag-dinner. Hindi naman sa pinapaalis kita, Eden. Pero alam mo kasi, hindi maganda para sa isang kabataang babae na kagaya mo ang inaabot ng gabi sa bahay ng isang lalaki. Pero mami, nagpaalam naman po siya sa magulang niya, saka wala naman po. Gian, tama si tita. Kailangan ko na rin palang umuwi kagad kasi nga, di ba, piprint ko pa tong mga ginawa natin. Nice meeting you po, tita. Ganon din ako. Mag-ingat ka pa uwi. Ihatid na kita, Eden. Ay, hindi na. Wag na, okay lang.
Malapit lang naman yung sakakayan ng jeep. Sige ha, see you na lang bukas sa school. Bye! Matagal na akong may crush sa kaklase kong si Eden. Kaya nga natuwa ako nang kaming dalawa ang naging mag-partner para sa research paper sa isang subject namin nung third year. Kasi mas lalo kaming naging close. Kaya lang Ate Kay, mula nang makilala niya si Mommy ay parang naging mas mahigpit siya sa akin. Kapag medyo ginagabi ako ng uwi ay pinapagalitan ako agad. At sinasabi niyang naglakwatsa na naman ako kasama si Eden kahit hindi naman. Palagi niya ring pinapaalala sa akin na huwag muna akong mag-girlfriend at unahin kong tapusin ang pag-aaral ko. At dahil nga doon, hindi kaagad ako nakaporma kay Eden. Hanggang sa nabalitaan ko na lang na may boyfriend na siya nung nasa 4th year na kami. Kaya kagaya ng gusto ni Mommy, nag-focus na lang ako sa pag-aaral at nakapagtapos ng college nang hindi ako nagkaka-girlfriend. Hindi rin naman big deal sa akin yon dahil na-enjoy ko naman ang buhay single at college. Ate Kay, kaya rin siguro hindi na ako nagka-girlfriend nung college ay dahil hindi ko pa nakikilala si Roxanne. Siya ang naging first girlfriend ko. Nagtatrabaho ako noon at nagkasama kami sa isang seminar. Maganda si Roxanne, mabait at kalog kausap. Kaya naman nakuha niya kaagad ang atensyon ko nung araw na yun. At hindi niya rin pinagdamot ang cellphone number niya nung hingiin ko yon pagkatapos ng seminar. Nagka-text kami, nagkatawagan, hanggang sa muli kaming magkita. At pagkalipas ng halos 2 buwan kong panliligaw sa kanya, sinagot niya na ako. At dahil alam ko sa sarili ko na seryoso na ako sa relasyon namin, pinakilala ko na siya kaagad sa mami ko. Naikwento ko na rin kasi siya kay mami at mukha namang walang problema dahil pareho kami ng trabaho ni Roxanne. Kaya sigurado ako na magugustuhan siya ni mami para sa akin. Gian? Ikaw ba yan? Halika na dito sa kusina at naghahain na ako dito. Mami, may kasama po pala ako. Si Roxanne, girlfriend ko po. Good evening po, tita. Ikaw ba yung Roxanne? Good evening din naman. Maupo na kayo. Kukuha lang ako ng isa pang pinggan. Oh, huwag ka nang kabahan ha. Mabait yan si Mami. Mukha namang mabait talaga siya. Eto na ang pinggan para sa iyo, Roxanne. Ay, thank you po, tita. Kumain na kayo habang mainit pa tong mga niluto ko. Sabaw pa lang nitong sinigang, ang sarap na po, Mami. Kailan ba naman ako nagluto ng hindi masarap? Nakwento na sa akin ni Gia na nagtuturo ka rin daw, Roxanne? Opo, tita. Magkalapit lang po yung university na pinagtatrabahuhan namin ni Gian. Ganun ba? Nakakatuwa naman at pare-pareho pala tayo halos ng trabaho. Pati ba ang mga magulang mo nagtuturo din? Hindi po. Pero yung lola ko po, retired principal po siya. Sabi nga po nila, kay lola daw po talaga ako nagmana. Talaga? Kung ganun, ano palang trabaho ng mga magulang mo? Pareho po silang nurse ng daddy ko. Saang ospital sila nagtatrabaho? Dito lang din ba sa Valenzuela? Hindi po, sa Amerika po. Nagtatrabaho lang ba sila doon o doon na sila naninirahan? Actually, matagal na rin po silang naninirahan doon. Ibig sabihin ba, alis ka rin para sumunod sa kanila? Wala pa naman po sa plano ni Roxanne ang pag-alis dito sa bansa, Mami. Wala pa, pero pinag-iisipan na niya. Napag-usapan na po namin yan. At sinabi po ni Roxanne na hindi rin po talaga niya gustong mangibang bansa. Tama pong sinabi ni Gian, tita. Matagal na po akong kinukulit ng parents ko na sumunod sa kanila. Nursing nga rin po ang kurso na gusto nilang kunin ko eh. Pero mas gusto ko po talagang magturo at magtrabaho dito sa bansa natin.
Pero magulang mo pa rin sila. Paano kung pilitin ka nilang sumunod sa kanila? Nasabi pa naman ni Gian na nag-iisang anak ka lang din pala. Kaya siguradong hindi rin sila matatahimik kung hindi ka nila makakasama sa Amerika. Mami, masyado pa naman pong maaga para isipin at pag-usapan ng tungkol dyan. Ay, hindi naman sa nangunguna o nanghihimasok ako. Ang sa akin lang, magulang din kasi ako. Kaya alam ko ang pakiramdam ng malayo sa anak sa matagal na panahon. Gian, ikaw lang ang kasama ko sa buhay. At sana, wag namang dumating ang panahon na ikaw naman ang aalis at iiwan ako ng nag-iisa dito sa bahay. Naiintindihan ko naman ang point sa sinabi ni Mami. Kaya lang kahit pareho kaming seryoso ni Roxanne sa relasyon namin, nag-uumpisa pa lang din kami. Kaya marami pa kaming mga bagay na hindi pa pinag-uusapan. Sana nga doon ay tungkol sa mga plano namin ni Roxanne sa mga sarili-sarili naming buhay. Kagaya ng sinabi ko, ayaw din naman talaga ni Roxanne na sumunod sa ibang bansa sa mga magulang niya. Kahit pinipilit nga siya ng mga magulang niya, ayaw niya. Kaya naman hindi ko yun masyadong iniisip sa ngayon. Ate Kay, nang nililigawan ko pa lang si Roxanne ay naikwento ko na siya kay Mami noon. Wala naman daw problema sa kanya kasi maayos na ang trabaho ko. Matanda na raw ako at pwede nang magdesisyon para sa sarili ko. Kaya lang, mula nung makilala niya si Roxanne, napansin ko na parang naging mahigpit ulit siya sa akin lalo na sa oras ng pag-uwi ko. Palagi niyang pinupuna ang pag-uwi ko nang medyo malalim na ang gabi. Pati na ang pag-alis-alis ko ng bahay kahit wala akong pasok sa trabaho. Madalas niya na rin na muling ipaalala sa akin ang responsibilidad ko sa bahay at sa kanya bilang mami ko. Mas lumala pa yun nung mag-retire na siya sa pagtuturo. Wala naman problema sa akin ang mga gastusin sa bahay dahil may sariling pera pa rin namang natatanggap si mami mula sa pensyon niya. Kaya lang kasi, naiisip ko noon na medyo matanda na ako para makialam pa siya. Lalo na pagdating sa relasyon namin ni Roxanne. Ate Kay, maswerte ako at sa 3 taon na relasyon namin ni Roxanne, naging sobrang understanding niya. Kahit madalas kaming nakakapag-date sa labas. Mabuti na lang at nakalipat ako at doon na nagtuturo sa university kung saan din siya nagtatrabaho. Kaya naman mas madalas ko na siyang makasama. Si Roxanne din kasi ang tipo ng babae na hindi maluho. Okay na sa kanya kahit sa bahay lang namin kami nagdi-dinner. Isa pa, yun din kasi ang gusto ni Mommy. Yung palagi ako nasa bahay lang kapag walang trabaho. Napapansin ko na naiinis siya kapag sinasabi ko na sa labas ako kakain kasama si Roxanne. Hindi ko yun sinasabi kay Roxanne pero alam ko na napapansin niya na kapag nasa labas kami, panay ang tingin ko sa relo o kaya naman sa cellphone ko. Panay rin kasi ang message sa akin ni Mami kung anong oras daw ba ako uwi. At dahil nga doon, si Roxanne na ang nagsabi na siguro mas okay kung sa bahay na lang kami magdi-dinner para hindi magastos at kasama pa namin si Mami. Ate Kay, hindi ko alam kung bakit parang hindi boto si Mami kay Roxanne. Kahit halos lahat ng mabuting katangian ng isang babae nasa kanya na. At kahit parang hindi talaga siya wini-welcome ni Mami sa bahay, hindi siya tumigil na gumawa ng paraan para mapalapit sa Mami ko. Mabuti at wala kayong seminar ngayong buwan. Malakas ang ulan at parang may paparating na bagyo. Oo nga po, Mami. Bale, nireschedule na po muna yung mga seminar na kailangan naming puntahan dahil sa bagyo. Okay sana kung malapit lang yung venue. Pero madalas sa malalayong lugar kayo pinapapunta eh.
Ganyan din ako nung una akong nagtuturo. Pero mas mahirap ng panahon namin. Dahil puro biyahe ang ginagawa namin. Ngayon may mga service na kayong sinasakyan. Kaya hindi na kayo masyadong nahihirapan. Sinabi niyo pa po. Kaya nga, nakakabilib po talaga ang mga teacher nung panahon niyo. Sobrang tsaga po. Babe, ang bango ng niluto mo ah. Grabe, binola mo kaagad ako sa niluto ko. Pasensya na at medyo natagalan ako sa kusina. Hindi naman masyado, babe. Sakto lang. Naku, mami. Sobrang sarap pong magluto ng adobo ni Roxanne. Ito po, oh. Lalagyan ko na po kayo sa plato nyo. Uy, babe. Baka masyadong mag-expect si tita sa luto ko. Kaya tigil-tigilin mo na yung pambobola sa akin. Totoo naman yung sinasabi ko. Kaya nga gustong-gusto ko na pinababaunan mo ako ng pagkain para sa tanghalian. Niluto mo bang mabuti tong manok? Opo, tita. Pinrito ko po muna yan bago ko nilagyan ng mga sangkap. Para kasing medyo hilaw pa. Ang sarap. Luto naman, mami. Ang sarap nga po eh. Nahihirapan kasi akong nguyain eh. Saka bakit malabnaw tong sabaw ng adobo mo? Dapat hinayaan mo munang lumabas ang katas at sariling mantika ng manok bago mo pinatay ang apoy. Malabnaw na nga, matabang pa. Matabang po ba? Nakulangan po siguro ko sa paglalagay ng ibang sangkap. Naku, pasensya na po. Naku, babe. Hindi naman matabang. Ang sarap nga nitong sabaw. Makunat na, matabang pa. Yun ang panlasa ko. Kanino mo ba natutunan ang recipe na ito? Sa lola ko po, tita. Siya po kasi ang palagi kong kasama sa bahay eh. At sa kanya rin po ako nagpaturo ng pagluluto ng iba't ibang putahe. Alam mo sa tingin ko, mahusay magluto ang lola mo. Hindi mo lang talaga nakuha ng tama kung paano gawin ang mga tinuro niya sa'yo. Mami, masarap naman po talaga tong niluto ni Roxanne. Sabaw pa nga lang po. Ulam na eh. Wala naman akong sinasabi na hindi masarap. Ang sabi ko lang, may mali sa pagkakaluto niya. Pero wala naman po akong nalalasahan na mali dito sa niluto niya. Siguro nga, Gian. Hindi ko lang talaga masyadong naluto yung manok. Medyo mahirap nga talaga siyang mayain. O diba, napansin mo rin? Ang pagluluto kasi, hindi yan minamadali. Kaya kung darating man ang araw na magpapakasal na kayong dalawa, huwag ninyo ring madaliin dahil baka matulad sa ulam na to. Na hindi pa nga handang ihain, pero kinain na natin. O anong naging resulta? Hindi maayos. Ay, pagbukas mo nga ako ng delata diyan. At yun na lang ang uulamin ko. Alam ko na kung may mali man ng gabing yon. Hindi yon ang adobo na niluto ni Roxanne para sa hapunan. Kung hindi ang mga salitang binitawan ni Mami. Gusto ko pa sanang sabihin na hindi naman talaga makunat o hilaw ang manok. Pero hindi ko na tinuloy. Kilala ko kasi si Mami. Kapag kinontra ko pa ang mga sinabi niya, baka tuluyan na siyang mawala ng ganang kumain. Kaya naman pinagbuksan ko na lamang siya ng delata kagaya ng inuutos niya. Nang matapos ang hapunan at naihatid ko naman si Roxanne sa bahay nila, siya pa ang nagsorry sa akin kasi pakiramdam niya na wala ng gana kumain si Mami nang dahil sa kanya. Ang sabi ko naman wala siyang dapat na ihingi ng sorry. Kasi totoong masarap ang adobo. Ate Kay, sa totoo lang, unti-unti na ako naiipit sa sitwasyon. Nakikita ko ang effort ni Roxanne para mapalapit kay Mommy pero parang si Mommy naman ang naglalayo sa sarili niya. Ayoko man isipin pero parang na kay Mommy na talaga ang problema. Paano niya mas makikilala ang babaeng mahal ko kung palagi siyang gumagawa ng bagay para hindi makasundo si Roxanne? 1 taon pa ang lumipas, Ate Kay, inalok ko nang magpakasal si Roxanne at syempre, hindi niya yon tinanggihan. Ay, ang
ganda naman itong blouse na binili mo para sa akin, Gian. Mabuti po at nagustuhan niyo, Mami. Nung nakita ko po talaga yan kanina sa mall, kayo po kaagad ang naalala ko kaya binili ko na po. Tamang-tama to para sa darating na binyag ng pamangkin mo. Yung anak ng pinsan mong si Senny. Naibili mo na ba siya ng regalo? Kinukuha ka nilang ninong, di ba? Ay, oo nga po pala. Nawala po sa isip ko. Sa susunod na linggo pa naman po yun, di ba? Oo, pero kapag sinipag ako na mag-mall sa Sabado, ako na lang ang bibili. Baka kasi makipagkita na rin ako sa mga dating co-teacher ko. Sige po, kayo pong bahala, Mami. O siya, itatabi ko na ang mga ito at nang maayos ko na rin ang iba pang grocery mo. Mami, may gusto po sana akong sabihin. Ano yun? At saka bakit parang bigla yatang sumeryoso yung mukha mo? Tungkol ba saan yan? Tungkol po sa amin ni Roxanne. Ano ba yon? Sabihin mo na at marami pa akong gagawin sa kusina pagkatapos kong ayusin itong mga pinamili mo. Magpapakasal na po kami sa susunod na taon. Ano? Tama ba yung narinig ko? Magpapakasal na kayong dalawa? Bakit? Buntis na ba siya? Hindi ba sinabi ko naman sa inyo na huwag ninyong... Mali po kayo nang iniisip, Mami. Hindi po buntis si Roxanne. Hindi naman pala buntis. Bakit parang biglaan tong gusto ninyong mangyari? Sa susunod na taon pa naman po ang plano naming petsa para sa kasal. Kaya hindi rin po biglaan. Ang totoo po, medyo tumatanda na rin po kasi kami ni Roxanne. At since pareho naman po kaming may maayos na trabaho at ipon, naisip ko po na oras na para bumuo kami ng sarili naming pamilya. Ilang taon pa lang ba kayong magkarelasyon? Hindi ba wala pa namang 5 taon? Hindi mo pa nga siya masyadong nakikilala tapos pakakasalan mo na kagad? Magli5 taon na rin po kami ni Roxanne. Saka kilala na po namin ang isa't isa. At sigurado na po kami sa desisyon namin. Bakit nga kayo nagmamadali? Sabihin mo nga sa akin ang totoo. Siya ba ang nagsabi na magpakasal na kayo? Para maisama ka na niya sa pagsunod niya sa mga magulang niya sa Amerika? Hindi po. Ako po ang nag-alok sa kanya na magpakasal na kami. Ano bang plano ninyo tungkol sa mga magulang niya na nasa ibang bansa? Pumayag ba silang hindi sumunod si Roxanne sa kanila? Ang totoo po, hanggang ngayon kinukulit pa rin siya ng parents niya na mag-abroad. Tapos, ikaw naman ang kinukulit niya na isama kapag umalis siya. Mami, hindi po ganun si Roxanne. Hindi niya po ipipilit sa akin ang bagay na ayaw ko. Ang umalis dito sa bansa at iwanan kayo. Siguraduhin mo lang yan, Gian. Nakalimutan mo na yatang naging pangako mo sa akin noon. Na kahit kailan, hindi mo ko iiwan. Hindi naman po talaga mangyayari yun. Magpapakasal lang po kami, pero hindi ibig sabihin nun, iiwan ko na po kayo. Paano kung ipilit ng mga magulang ni Roxanne na pareho kayong sumunod sa kanila sa Amerika? Gian, baka nakakalimutan mo na ako ang mami mo at mag-isang bumuhay sa'yo. Hindi ang mga magulang ni Roxanne na magiging magulang mo lang kapag nagpakasal kayo. Baka madala ka sa mga sasabihin nila sa oras na piliting ka ni Roxanne na umalis ng bansa. Hindi sila ang bumuhay sa'yo, Gian. Ako lang. Ramdam ko ang pagtatampo ni Mommy nang sabihin ko sa kanya ang tungkol sa plano naming pagpapakasal ni Roxanne. Alam kong nabibigla siya dahil una sa lahat, hindi pa rin sila masyadong close ni Roxanne. Pangalawa, isang beses ko lang sinabi sa kanya ang tungkol sa plano namin. Hindi niya tuloy ako masyadong kinausap ng araw na yon at ng mga sumunod pang araw. Naging malamig din ang pakikitungo niya sa akin at madalas niya akong pinagdadabugan. Ramdam ko talaga ang pagtatampo niya sa akin. Iniisip ko na siguro ay nalulungkot na kaagad siya dahil bubuo na ako ng sariling pamilya at ako lang ang nag-iisang anak niya. Pero kilala ko naman si Mommy. Alam kong hindi niya ako matitiis. At saka isa pa, wala na rin naman siyang magagawa dahil totoong desidido na akong pakasalan si Roxanne. Mahaba rin naman ang pasensya ng girlfriend ko, lalo na at nakikita ko pa rin ang effort niya na mapalapit kay Mommy. At alam ko na kahit hindi pa sila close, darating ang araw na kapag mas nakilala ni Mommy si Roxanne ay magugustuhan niya ito. At
At mangyayari yon kapag naging madugang niya na si Roxanne. Ate Kay, sinimulan na nga naming pag-usapan ni Roxanne ang mga plano para sa kasal. May 7 buwan na lang kasi bago ang date na gusto naming ipaschedule para sa kasal. Kaya lang Ate Kay, hindi pa rin tumitigil ang mga magulang ni Roxanne na pasunurin siya sa Amerika. At aaminin ko na isa yon sa mga dahilan kung bakit gusto ko nang makasal kaming dalawa. Para mabuo ang isip at desisyon ni Roxanne na dumito na lang sa Pilipinas kasama ko at ang mga magiging anak namin. Minsan kasi Ate Kay, kapag nagkwekwentuhan kami ng tungkol sa mga magulang niya, ramdam ko na hindi pa talaga buo ang desisyon niya na dumito na lang sa Pilipinas. Ilang taon niya na rin kasing hindi nakasama ang parents niya. Sinasabi niya rin minsan na gusto niya ring bumawi sa mga ito para sa pagsasakripisyo na magtrabaho sa abroad para sa kanya. At magagawa niya lang yon kapag sumunod na siya sa Amerika at nagkasama-sama na sila. Doon ako natakot, Ate Kay. Natakot ako na maiwan ako ni Roxanne at hindi nabalikan pa. Siyempre, magulang niya yon at boyfriend lang ako. Ayoko rin naman na palagi siyang i-convince na huwag nang umalis. Kaya ang naisip ko na pwedeng makapagbuo ng desisyon niya na dumito na lang sa Pilipinas ay kapag nakasal na kaming dalawa. Okay na siguro tong pinili natin na restaurant para sa reception. Puntahan na lang natin sa weekend para makita natin ang venue. Tsaka kung anong pinakamagandang package na maibibigay nila sa atin. Sige babe, ito na lang naman halos ang hindi pa final dahil hindi pa natin nakikita ang venue. Yung iba na kailangan nating planuhin, okay na. Ay, nakakatuwa naman at mabilis tayong nakapagplano. Sinabi mo pa. Mabilis lang talaga maayos ang plano kapag simple ang kasalan. Buti na lang pareho tayo ng gusto. Oo babe, pareho tayong mag-isip at pareho din tayong matipid. Babe, since medyo maayos na yung mga plano natin para sa kasal, baka pwede na rin nating pag-usapan ang plano natin pagkatapos ng kasal? O sige pa, yung tungkol ba sa kung ilan ang magiging anak natin? Gaano ba karami ang gusto mo babe? Yung pang basketball team o pang cheering squad? Puro ka naman biro eh. Hindi yung tungkol doon. Tungkol sana sa kung saan tayo titira pagkatapos ng kasal. Ah, yung tungkol ba doon? Ano bang gusto mo babe? Gusto mo ba palakihan ko yung kwarto ko sa bahay? O yung mismong bahay na ang gusto mong iparenovate ko? Pwede bang ibahin mo yung tanong mo, babe? Ha? Anong ibig mong sabihin? Pwede bang itanong mo sa akin kung saan ko gustong tumira? Babe, magiging honest na ako sa'yo ha. Gusto ko sanang bumukod tayo ng bahay. Bakit babe? Wala namang problema sa bahay namin. Pwedeng-pwede ko yun iparenovate. Actually, matagal ko na rin plano yun. At may nakatabi na akong pera para dun. Isa pa, malapit naman yun sa pinagtatrabahuan natin. Wala naman akong problema sa bahay niyo. Yung mami mo lang ang iniisip ko. Ganun lang talaga siya. Pero huwag kang mag-alala. Kapag naman nagpakasal na tayo at nakasama ka na niya sa iisang bubong, mas makikilala ka na niya. At sigurado ako na mas magugustuhan ka niya. Babe, alam ko naman na nakita mo ang mga effort ko para maging close kami, di ba? Ganun lang talaga si Mami. Palagi niyang ipinapakita sa'yo na kunwari ayaw niya sa'yo. Pero ang totoo, nagpapa-hard to get lang yun. Pero hindi kasi yun ang dating ng mga ginagawa niya sa akin. Babe, baka naman nami-misinterpret mo lang siya. Palagi lang siyang mukhang masungit, pero mabait talaga siya. At alam ko na gusto ka niya. Iba yung nakikita kong dahilan kung bakit ginagawa niya yun.
Hindi dahil sa hindi niya ako gusto, kundi dahil ayaw kanyang pakawalan. Kaya pilit niya akong tinataboy palayo sa kanya, pati na rin sa'yo. Babe, willing ako na mag-sacrifice at dumito na lang sa Pilipinas kasama mo. Isa lang ang hinihiling ko. Sana magkaroon tayo ng sariling buhay bilang mag-asawa kapag nakasal na tayo. Ate Kay, ayoko sanang sumang-ayon sa mga sinabi ni Roxanne tungkol kay Mami. Pero yun din kasi talaga ang napapansin ko tungkol sa kanya mula nung nag-aaral pa lang ako. Noong una, naiintindihan ko na kailangan kong tutukan ang pag-aaral ko kaya pilit niyang nilalayo ang isip ko sa mga bagay tungkol sa panliligaw. Pero ngayong nasa tamang edad na ako, may maayos na buhay at trabaho, siguro naman, pwede na akong magdesisyon ng para sa sarili ko. Pero kagaya nga ng sabi ni Roxanne, pinipilit pa rin kontrolin ni Mommy ang buhay ko. Mas gusto niya na sumunod pa rin ako sa mga plano niya para sa akin. Kaya nga hindi siya sang-ayon nang sabihin ko sa kanya na gusto ko nang pakasalan si Roxanne at bumuo ng sariling pamilya. Hindi dahil sa ayaw niya kay Roxanne, kung hindi dahil ayaw niya akong umalis sa bahay at sa buhay niya. Wala naman talaga akong plano na umalis sa buhay niya, Ate Kay. Kung magpapakasal man ako at aalis ng bahay, hindi ibig sabihin nun kinalimutan ko ng responsibilidad ko sa kanya bilang anak niya. Ang sa akin lang, sana maintindihan ni Mommy na may responsibilidad din ako sa sarili ko at sa pamilya na nais kong buuin kasama si Roxanne. Hello babe, nandito na ako sa bahay. O sige, magpahinga ka na. Ang tagal ng biyahe mo kanina pa uwi dyan sa inyo dahil sa traffic. Sabi ko naman sa iyo huwag mo na akong ihatid para hindi ka abutan ng rush hour. Hindi naman pwede yun. Dahil ako naman ang papagalitan ng lola mo kapag nalaman niya na hindi kita inihatid pa uwi. Para naman kaya kong pagalitan ni Lola mas mahal ka na nga niya kaysa sa akin na totoong apo niya. Ganun talaga kapag magaling maglambing. Babe, baba ko muna tong tawag para makapagpalit na ako ng damit. Sige babe, I love you. Bye! I love you too. Bye! Saan ka galing? Bakit ngayon ka lang nakauwi? Nag-text naman po ako na malilate ako ng uwi ngayon, Mami. Pero saan ka nga galing? Ba, pagkatapos ng isang text na ginawa mo, hindi mo na ako nireplyan At hindi ka rin sumasagot sa mga tawag ko. Sinabi ko naman po na busy kami ni Roxanne sa pakikipag-usap sa magiging wedding coordinator namin. Kaya hindi ko na po halos nahawakan ng cellphone ko. Yan na nga ang sinasabi ko Hindi pa nga kayo kasal ng Roxanne na yan, nawawalan ka na ng oras sa mami mo. Mami, hindi ko naman po kasi pwedeng sagutin ang tawag niyo time to time. Lalo na kapag busy ako kagaya kanina. Bakit dati nagagawa mo? Pero mula lang talaga nang makilala mo ang Roxanne na yan, malaki na ang pinagbago mo. Kaya nga ayoko muna na makasal kayong dalawa dahil hindi mo pa talaga siya kilala. Ay, ano po ba talaga ang meron kay Roxanne at hindi niyo siya magustuhan? Ayan! Ayan mismo! Yung tinuturuan ka niya na sumagot sa akin ng ganyan. Mami, wala naman pong mali sa mga sinasabi ko. Wala rin naman pong mali kay Roxanne. Kung wala, bakit ganyan ka nang makipag-usap sa akin? Parang hindi mo ako nanay Alam mo, kaya hindi ko talaga magusto-gustuhan yung Roxanne na yan dahil alam ko na hindi siya magandang impluwensya sa'yo. Gian, hindi ko pa nga siya manugang pero nasasagot mo na ako ng ganyan? Ano pa kapag naging mag-asawa na kayo? Kahit kailan talaga, hindi ko magugustuhan ang girlfriend mo na yan. Ayaw niyo po ba kay Roxanne o ayaw niyo lang talaga akong pakawalan? Kasi Mami, hindi lang naman po si Roxanne ang inayawan niyo para sa akin. Sa tuwing magkukwento ako sa inyo ng tungkol sa babaeng gusto kong ligawan, binabaran niyo kaagad ako. Mabuti nga po, matyaga si Roxanne sa akin. Matyaga rin siya sa inyo. Gian, wag mo ako pinagtataasan ng boses, ha?
Baka nakakalimutan mo na ako. Na kayo ang mami ko na mag-isang nag-alaga at bumuhay sa akin. Ay. Una po sa lahat, hindi ko po kayo pinagtataasan ng boses. Pangalawa, kahit kailan hindi ko po nakakalimutan na kayo ang mami ko. Pati na rin ang lahat ng ginawa niyo para sa akin. Pero sana po, huwag niyo rin kalimutan na may sarili akong buhay. Na hindi niyo pwede habang buhay na diktahan at kontrolin. Ano bang sinasabi mo? Hindi naman kita kinokontrol at mas lalong hindi kita dinidiktahan. Kaya po ba palagi niyo na lang tinataboy si Roxanne? At pinaparamdam sa akin na kayo lang ang nag-iisang tao na pwede kong makasama at mahalin? Ay, Mami, hindi ko naman po kakalimutan ang pangako at responsibilidad ko sa inyo. At isa lang po ang inihiling ko. Bigyan niyo naman po sa akin ang karapatan ko na mamuhay ng malaya. Mami, sorry po pero sobrang nakakasakal na po kasi ang ginagawa niyong pagkokontrol sa buhay ko eh. Mula nung nag-aaral pa lang ako, hanggang ngayon, kaya ko nang buhayin ang sarili ko. Siguro nga, mali talaga ang paraan ko ng pagsagot kay Mami nung gabing yon. Hindi ko na rin kasi napigilan ng sarili ko na sabihin ang mga bagay na yun sa kanya. Sobrang laki ng pasasalamat ko para sa pag-aalaga at pagmamahal niya sa akin sa loob ng ilang taon. At kagaya ng sabi ko, hindi ko kakalimutan ang responsibilidad ko sa kanya bilang anak niya. Pero Ate Kay, hindi naman kasi pwede na ibigay ko kay Mommy ang 100% na pagkontrol niya sa buhay ko. Para kasing inalisan niya na rin ako ng karapatan na magmahal kapag ginawa ko yun. Parang hindi niya na ako hinayaan na gawin ang bagay na totoong makakapagpasaya sa akin. At kagaya ng sinabi ko, sobrang nakakasakal na ang ginagawa niyang pagkontrol ng buhay ko. Ate Kay, ilang araw din akong hindi kinausap ni Mommy pagkatapos ng naging pagtatalo namin. Magkasama kami sa bahay pero hindi niya ako kinikibo at palagi lang siyang nakakulong sa kwarto. Sobrang nagilty tuloy ako kasi pakiramdam ko hindi ko dapat ginawa ang bagay na yun. Ang sabihin sa kanya ang totoong nararamdaman ko nang dahil sa pagkontrol niya sa buhay ko. Pero pagkalipas ng 1 linggo, Ate Kay, kinatok niya ako sa kwarto ko. May iniabot siya sa akin na maliit na kahon na may lamang kwintas. Ibigay ko raw yon kay Roxanne at sabihin ko na sana isuot niya yon sa araw ng kasal namin. Humingi ako ng sorry kay Mommy tungkol sa naging pag-uusap namin at sinabi niya sa akin na naiintindihan niya na lahat ng sinabi ko. At inaamin niya na may naging pagkakamali rin siya, lalo na sa pagtrato niya kay Roxanne. Sana raw may chance pa rin siyang makilala si Roxanne at maging close sila. Sinabi ko naman na yun din talaga ang matagal na gustong mangyari ni Roxanne. Ang mas makilala nila ni Mommy ang isa't isa. Nang sumunod na gabi, Ate Kay, nag-dinner si Roxanne sa bahay. At nakita ko kung paano binago ni Mommy ang treatment niya sa babaeng mapapangasawa ko. Naging mabait siya at makwento. At hindi lang yun nangyari sa isang gabi. Dahil sa bawat oras na magkakasama kaming tatlo, maayos na ang pakikitungo ni Mommy kay Roxanne. Kaya kagaya ng inaasahan ko, totoong nagkasundo na silang dalawa. Ate Kay, ngayong taon dapat kami kakasal ni Roxanne pero dahil sa nangyaring pandemic sa ating bansa, nagdesisyon na lang kaming i-reschedule ang lahat sa susunod na taon. Napag-usapan na rin namin ni Roxanne na sa bahay kami titira kasama si Mommy pagkatapos ng kasal. Oo, Ate Kay, nagbago ang isip ni Roxanne at sa kanya na mismo nanggaling na samahan na lang namin si Mommy sa bahay dahil matanda na raw ito. Magkasundo na rin kasi silang dalawa at parang si Roxanne na nga ang totoong anak ni Mommy. Kaya naman natutuwa talaga ako dahil hindi na ako naiipit pa sa kanilang dalawa. Ate Kay, bago ko tapusin ang sulat ko, gusto ko sanang mag-iwan ng isang mensahe sa ating mga kabarangay.
Sana kapag nakita na natin ang taong forever nating mamahalin, ay huwag pa rin nating kalimutan ang responsibilidad natin sa mga magulang natin. Bago tayo tuluyang lumagay sa tahimik na buhay, siguraduhin din natin na may maayos na tahanan ang mga taong naging dahilan para magkaroon tayo ng maayos na buhay. Hanggang dito na lang po. Ako ang inyong forever kabarangay, Gian.